yung playground namin. Ito yung San Ramon Elementary School. Yan. So, ito yung playground namin. Yan. Dito na po dadaan. Yan. So, yan. Pwede atang lumahan dito. Yan. Dito. Itong nakikita mo playground, dito kami nagpa-flag ceremony every day. Tapos bago mag-uwian, magpa-flag retreat ulit kami dyan. So, ito yung flag pole namin. Yan. Ito. Yan. Diyan kami nanunumpa ng watawat ng Pilipinas.